Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply ng pag-ibig calamity loan online na hindi na kailangan mag-fill up ng pag-ibig calamity loan form. Kaya tara, samahan nyo ko at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. Pero bago tayo mag-umpisa, pag-usapan muna natin kung ano ba ang pag-ibig calamity loan. Ito ay ang pag-provide ng immediate financial aid to affected pag-ibig fund members in calamity-stricken areas as declared by Office of the President or Sangguniang Bayan. At pag-usapan naman natin kung sino-sino nga ba ang mga qualified na mag-apply ng Pag-ibig Calamity Loan. So dapat meron ka daw at least 24 monthly membership savings under Pag-ibig Regular Savings. So dapat uh, nakapaghulog na kayo ng at least uh, 24 months para pwede kayo maka-avail ng Pag-ibig Calamity Loan. So kung meron ka namang at least 24 months or more than 24 months na savings, pangalawa dapat active member ka daw. So para matawag na active, dapat meron ka daw at least one monthly membership savings within the last six months prior to the date of loan application. So ibig sabihin niyan dapat meron kayong hulog kahit isang buwan lang. Uh, for example, August kay gusto mag-apply, dapat meron kayong at least one month na hulog from February, March, April, May, June, or July. Sa mga buwan na yan, dapat kahit isang buwan lang, dapat meron kayong hulog para matawag kayo na active member. Pangatlo, marami nagtatanong dito sa mga videos ko at nagko-comment, uh, bakit daw default yung lumalabas kapag nag a apply sila? So ito po yung sagot. Kung meron kayong existing na pag-ibig housing loan or multi-purpose loan or calamity loan, So, default po yung lalabas kapag nag-a-apply kayo. Pangatlo, para ito sa mga nagtatanong kung magkano daw yung pwede nilang maloan sa pag-ibig calamity loan. So, ang sagot dyan is 80% ng total regular savings ninyo. So, for example, may savings kayo na 10,000 pesos. So, yung makukuha ninyo or maloan malo ninyo sa pag-ibig calamity loan is 8,000 kasi 80%. So, depende po yan kung magkano yung total regular savings ninyo. At pang-apat, punta na tayo dito sa tanong ng marami kung paano mag-apply ng pag-ibig calamity loan. So, bago daw kayo mag-apply, dapat meron na kayong pag-ibig loyalty card plus. Dahil kung wala kayong pag-ibig loyalty card plus, hindi kayo pwedeng mag-apply. Kasi doon po ihuhulog yung pera na galing kay pag-ibig. So may dalawang paraan na nakalagay dito. So una online at pangalawa over the counter. So pag-usapan muna natin tong over the counter. So pwede kayong mag-submit ng Duly Accomplished Loan Application Form sa inyong employer or pwedeng personal yung ipapasa sa Pag-IBIG Fund pa na pinakamalapit sa inyong lugar. Pangalawa, online via Virtual Pag-IBIG. So itong una, uploading your Duly Accomplished Loan Application Form and requirements doon po ninyo ito ipapasa sa virtual pag-ibig pero don na sa apply for and manage loan. Ito yung ginagamit kadalasan ng nag-a-apply. Pero itong pangalawa, uh, completing the pag-ibig uh, calamity loan application online form para po ito sa mga members or na may employer na naka-enroll na sa Virtual Pag-ibig for Employers. So take note guys para ito sa mga member na yung mga employer nila ay naka-enroll sa Virtual Pag-ibig for Employers. So meron silang account sa Virtual Pag-ibig for Employers. So kung naka-enroll po yung employer niyo dito, so mag-a-apply na po tayo. So unang gagawin natin, punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin, kagaya sa akin Google Chrome. At pagkatapos, i lang natin ang pag-ibig fund. At pagkatapos, hanapin at i-click lang natin itong www.pagibigfund.gov.ph So, iklik lang po natin yan. At pagkatapos, may makikita kayong ganito. So, pag ganyan guys, refresh nyo na lang kung hindi kayo makakapasok hanggang sa lumabas ito at makapasok na kayo dito. At kung nandito na tayo sa website nila, So, may makikita tayong data privacy. I-click lang po natin yung box sa katabi ng I have read about the data privacy para ma-checkan. At kung okay na, i-click na natin ang proceed. And then, mapupunta po tayo dito. So, scroll down lang po natin. And dito sa baba, may makikita po tayong e-services. So, hanapin at i-click lang natin yung virtual pag-ibig for members. Ito po yon at may makikita na naman tayong data privacy. So ganun lang ulit, i-click nyo yung box katabi ng I have read about the data privacy para ma-checkan. At pagkatapos, i-click nyo na ang proceed. At pagkatapos, mapupunta tayo dito sa virtual pag-ibig for members. So kadalas ang ginagawa guys ito yung apply for and manage loans yung kiniklik natin Pero sa video nito hindi po natin yung gagawin So kailangan po natin mag-login So kung may virtual pag-ibig na account na kayo online uh, Diretso na kayo login Pero pag wala pa kailangan nyo munang mag-create ng uh, virtual pag-ibig account online Pero hindi ko na ituturo sa inyo kung paano mag-create nyan guys Kasi uh, medyo mahaba talaga yung proseso Uh, may video na po akong nagawa niyan dati kung paano mag-register uh, ng uh, pag-ibig number sa Virtual Pag-ibig Online. So panoorin nyo na lang po, ilalagay ko po yung link sa description box para hindi po kayo mahirapang maghanap. At kung may account na kayo at naka-register na kayo sa Virtual Pag-ibig Online, i-click na po natin ang Login. At may makikita po kayong ganito, i-click nyo na lang po ang Continue. So kagaya nga ng sabi ko kanina, dapat meron na kayong account na nagawa sa online para makapag-register kayo diretso agad dito. So kung meron na ilagay nyo po yung email address at yung password na ginawa ninyo. At pagkatapos kung okay na i-click nyo na po ang login. And then maglo-loading pa yan ng kaunti so antayin nyo na lang at pagkatapos makakapasok na kayo sa inyong virtual pag-ibig online account. So ito na po yung account niyo So, pagkatapos, i-click nyo na po itong tatlong dot dito sa taas. Tatlong linya pala yan dito sa taas. Dito makikita po natin lahat ng na mga products na ino-offer ni Pag-ibig. Pero sa ngayon, ang kailangan natin gawin kasi gusto natin mag-apply ng Pag-ibig Calamity Loan. So, i-click lang natin tong Pag-ibig Calamity Loan. So, ito po yon at kung pagka-click ng pag-ibig calamity loan at ganito yung lumabas, uh, no calamity loan record found, tapos wala nakalagay na apply dito sa baba, ibig sabihin niyan hindi po kayo pwedeng maka-apply ng pag-ibig calamity loan. Baka yung address niyo hindi po kasali sa listahan na nilabas nila na pwedeng mag-apply ng pag-ibig calamity loan. Pero kung sa tingin niyo guys, nandun talaga kayo sa area na at tinamaan ng uh, bagyo or mga sakuna ganyan pwede niyo pong uh, pumunta sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch i-update nyo po yung uh, home address niyo magdala lang po kayo ng mga documents or mga valid IDs na nagpapatunay na taga-roon talaga kayo or nandoon talaga kayo kung nung nangyari yung sakuna pero kung ganito naman yung lumabas your current employer does not have a virtual Pag-IBIG for employers account So, ibig sabihin niyan hindi pa rin kayo makakaproceed kasi uh, kagaya ng nabanggit ko kanina, dapat uh, para makaproceed dito, dapat yung employer ninyo ay naka-enroll sa Virtual Pag-ibig for Employers. So, kung hindi talaga kayo makakapasok, uh, may isa pa akong video kung paano mag-apply online, lalagay ko na lang po yung link sa description box. So, kung nakapasok po kayo dito, pwede na po kayong mag-proceed. I-proceed nyo na lang po ng i-proceed kasi hindi po ako makakapasok dito. so ah uh, fill upan nyo na lang kailangan fill upan doon at madali lang po ang proseso kapag dito kayo nag-apply at kung nakapasok kayo